Hello mga mami. Good morning sa inyong lahat. So today gagawa tayo ng homemade longanisa. This is chicken longanisa we will make. So I have minced chicken. Ayan. Hindi ko hiniwa-hiwa na, hindi ko tinadtad ng maliliit. So parang coarse siya. Ganyan. Para medyo naman, may mafe-feel mo yung buo-buo habang kumakain ka. So, kaya ganyan kasi walang fat ito. Pure chicken flesh. Hindi kagaya ng baboy na nilalagyan ng taba. So, para matanggal yung langsa na sa manok, lalagyan natin ng, of course, baking soda. Yan. Baking soda. Then lalagyan natin ng white vinegar or puting suka. Ayan. Ayun. Ito siya. So, hayaan lang natin dyan. Mga ilang minuto. Tapos, huhugasan ulit. Before natin timplahan. So, hayaan lang natin yan. Dyan. So, ito guys, yung sugar, sisyrup natin, tapos isusok natin yung star anise. Ayan. So, hayaan lang natin dyan. Low fire lang. Ayan, low fire. Very low fire. Hanggang mag-extract lang yung flavor ng star anise. So, ito na mga mami, yung ready na chicken para sa natin, chicken longanisa. Of course, meron na tayong ibang ingredients. Hiniwa-hiwang pineapple, garlic, salt, black pepper, then meron din akong yung sinirap kong sugar with star anise, but I remove already the star anise. And of course, since lalagyan natin ng kulay na galing sa red beets, ito ay pag kayo hiwain niyo ng maliliit, tapos ipakulo ng tubig hanggang mag-syrup siya, tapos yun ang gagamitin niyo pang kulay. Of course, isasala ninyo una. Since meron naman ditong nabibiling powder na galing sa red beets, so ito yung gagamitin ko. So, ayan, paghalo-haloin lang natin lahat na ingredients. So, ayan na, nahalo ko na lahat. Ayan. Ngayon, lalagyan natin ng konting mantika. Yan. Then, i-ref natin hanggang mag-absorb yung minamarinate natin. Look, first day, parang basang-wasa siya, moist. Pero pag na-ready na to siya, hindi na magda-dry siya. Ayan. So, we just in the ref.
days or 8 hours, 24 hours, maybe. So, yan lang guys. Ayan na. So, ito na. Ready na yung chicken longanisa natin. Ayan na. Ayan, nag-absorb na yung yung minamarinate natin. Dry na siya. Ayan. Di kagaya nung first day, basang-basa siya. So, tatry natin na magluluto. Mag-form lang tayo ng parang log, small, kasi skinless to eh. So, pwede din yung ilagay sa may casing, longanisa casing, or chorizo casing. So, ayan guys. Kinainit ko muna yung kawali bago ko nilagay itong skinless longanisa natin. Tapos, pag nag-form na siya, yan, nag-settle na yung forma niya. Saka mo lalagyan ng konting tubig. At saka, mantika. Ayan. Ayan, diba? Ang bango-bango. Super bango. Dahan-dahan lang yung apoy kasi. Of course, nagbabubbles dahil sa sugar. So, dahan-dahan lang yung apoy. Para hindi masusunog. Dahil may sugar. Sunog siya. So, baliktad rin natin. Para yung both side ay naluluto siya. Ayan na. So, ayan na mga mami, yung homemade chicken longanisa natin. Ayan, moist na moist. Ang sarap, ang bango. So, titikman natin. Ang sarap. Tamang-tama lang yung timpla. Ang bango. Hindi matamis, gaano, hindi, not salty also. Perfect yung pagka-timpla. So, hope you guys, you like our homemade chicken longanisa. Ayan. Please subscribe and share our video. Thank you. Bye-bye.